never ko naman hindi ko naman sinasabi. Alam ko naman ang ating mga periodista, yan ang kanilang mga spekulasyon. Matagal pa naman ang 2016, hindi naman natin pwede pag-posisyonan sa mga bagay-bagay. Napakaaga. So, wala naman, ang siguro naman, kahit pa paano, ang pinakamagandang paghahanda sa kahit ano man ang mangyari, ay trabaho lang at gawin ang ating gawin natin lahat ng ating magagawa para makatulong sa ating bansa. But again, this kind of speculation, this is, I suppose, is expected. But I think nobody except one or two have made any decisions as to what they will do in 2016. Kasi Governor po, tingin niyo po ba ready na po siya sa national election sa 2016? Matagal na siyang ready sa national election. Kung maalala ninyo, it was 2007, nag-isip na siya na tumakbo. Sa palagay ko, hindi na rin may nasunod sa palagay ko, lalo na, palagay makita niya itong record na dito sa magiging mas posible yung kanyang pagtakbo sa national.